Attorney Rodriguez, magandang umaga po. Hi, good morning Aljo. Good morning kay Bay Erwin at magandang umaga sa lahat ng inyong taga-subaybay. Opo, ano ba talaga? Non-filing of tax return or tax evasion? Ito pong kaso ni BBM, sir. At ano pinagkaiba ng dalawang kasong yan? Una-una, simulan ko yung ating panayam sa Opo. pagsasabing we do not engage and we will not engage in gutter politics Okay. kagaya ng ginagawa ng aming mga katunggali. Itong mga yellow wannabe political assassin. Pangalawa, walang tax evasion case si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Taliwas yan doon sa propaganda ng mga dilawan sapagkat ang kaso ay simpleng non-filing of income tax return. Magkaiba yung tax evasion sa non-filing of the income tax return. Para bumilis sa Aljo, siguro pahintulutan mo ako. Sige po, Halimbawa, go ahead po. diyan sa inyo sa PTB4, tuwing araw ng sahod, kung 15/30 or 10/20th of the month, pagtanggap ng mga kawani ng gobyerno ng PTB4 ng kanilang sahod, automatic na withheld na yung tax due for the month doon sa salaring matatanggap ninyo. Kung magkano man yon, hindi ba? So ang withholding agent is the management of PTB4, hindi kayo. Okay. Ngayon, ang natatanggap lang ng empleyado ay neto. Ibang-iba naman yun kapag hindi rinimit ng employer, whether it be a private employer or the government as an employer, hindi naman mo pwedeng kasuhan halimbawa yung Aljo ng tax evasion dahil ang sasabihin mo lang, bakit ako tax evasion? Binawas na nga yung aking withholding ng PTB4 ang ibinigay lang sa akin neto. Hindi ba? So walang tax evasion doon. It's purely a propaganda by, again, the yellow wannabe political assassins. Kung nangyari ba yan nung taong 1985, tama ba? Correct me if I'm wrong, Attorney Rodriguez. Honestly, Kailan ba yan? Aljo, hindi pa malinaw sa amin Opo. kung ano yung kasong tinutukoy nila. But we have a pretty good idea of what case they are referring to. Dahil hanggang sa ngayon, wala pa kami tatanggap na kopya ng petition Opo. at yung notice from COMELEC. Understandably because it has yet probably to be raffled ng clerk doon. So ira-raffle mo na yan. So, But opo. I think it covers 1982, years 82 to 84, I think. I'm not So gobernador pa I cannot be precise. Gobernador pa si BBM during that time. Kapag kung ito po ang kasong ito ang itinutukoy, sino pong dapat mag-file niyan? Si dating Senador Bongbong Marcos o ang provincial capital? Ang pag-withhold ng tax, it withheld yan from the source. So Opo. siguro, that was 1980s. I do not know the structure din, Opo. Aljo. To be truthful tayo sa ating usapan. Aha. Sa halimbawa na lang, yung provincial treasurer. So yung provincial treasurer, yung supposedly nagwi-withhold ng tax. Ngayon, sino magpa-file niyan? Gobernador yung tao di ba? Meron ka naman mga staff, may mga executive assistants ka who should be doing that for you. But be that as it may, hindi na nga nakapag-file, hindi na i-file kung sino man ang dapat mag-file, nauwi nga yan sa kaso na umakyat all the way hanggang Court of Appeals at sinabi ng Court of Appeals na wala namang fraud or intent to defraud the government. So dismiss yung hinablang tax evasion, walang basihan. At sinabi rin ng Court of Appeals na hindi, mere non-filing of income tax return lang. Ang gawin natin, magbayad ka lang ng multa. Multa lang. Pinagbayad lang ng multa. Okay. So itong non-filing of tax returns, hindi naman ito swak doon sa tinatawag na moral turpitude. Wala namang intent na mag-commit ng fraud. Oo. That's the finding. So yung moral turpitude niya, napakalayo niyan. It's too much of a stretch for them to be using that now. Again, much as I would like to answer them on the substantive legal aspect of the law, they do not deserve it. We do not even want to dignify this nuisance petition. Dahil again, these are all but black propaganda na binabato ng mga dilawan na naman muli
kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos. So malinaw ha na iba itong usapin ng non-filing of tax returns doon sa sinasabi nilang tax evasion. Itong kasong tax evasion na sinasabi po nila ng mga petitioners, si Fides Lim, si Christian Buenafe, sino pa yun? Lilia Yep. Lagman, Rolando Vidal, na sinasabing, Vival, sinasabing ineligible daw tumakbo si dating Senador Bongbong Marcos because of court's final conviction upheld by CA, ha? Itong sinasabi nila, at hindi daw na-appeal sa Supreme Court. Tax evasion What, ito sinasabi nila. what do you expect Mm. doon sa grupo na may affiliation or association sa CPP-NPA? Opo. Di magpo-propaganda lang yan, ititwist lang nila yung katotohanan. Had they read carefully and cerebrally yung kaso mabuti doon sa Court of Appeals, hindi sila magpa-file ng walang kakwenta-kwentang petisyon sa COMELEC. Nagsalita. Subalit yun nga ang aming sinasabi Opo. lagi, Aljo, these are all yellow political attacks, these are all yellow political narratives. Ang pag-usapan natin ay ang nation building. Aha. Because that's the core or the center of Bongbong Marcos campaign, nation building. Mm. And again, ulitin ko, malinaw kay Bongbong Marcos that this coming election is all about the future of the country, the future of the Philippines, and the future of every Filipino. Kaya sinasabi nila, hayaan na lang tumakbo itong mga mga kumakandidato, tsaka na siguro itong mga ganitong klaseng uri ng issue. Dapat hayaan ng mag-decide ng taong bayan, mga electorate, kung sino ba talaga. Bukod dyan, Aljo, Opo. bukod dyan. Hayaan na lang. 2010, kumandidato na si Bongbong Marcos na senador. Oo. 2016, kumandidato na ng Vice President, nanalo, subalit hindi na proklama. Oh. So, ano yung pinag-uusapan nilang kaso noong 1982, noong 1984, 85? Nariyan yan for the longest time. Bakit pwede noon at hindi pwede ngayon? Iba naman ngayon ang standard ang gusto nila. Pwede bang gamiting remedyong legal yon? Na nakatakbo naman si BBM nung tumakbong senador. Nanalo pa nga eh. At yung sa In Vice fact, President. Aljo, marami nagsasabi sa amin yan. Subalit sa katotohanan, Oh. para sa akin, yan ang pinakamalambot na sagot eh. Oo. Hindi ba sa iba, akala nila yan na yung pinakamalakas? Hindi, nakita na namin yung talagang we will dwell on the substance of the case and to put this nuisance petition once and for all to rest. And alam mo, yung mismong nagpakana nito, yung instigator, si retired Justice Tony Carpio, ang nagsabi sa sarili rin niyang kolum, conclusively, sinabi niya wala talagang basihan mag-file ng disqualification case kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Subalit, in-instigate nga niya. He's talking to a specific group. Obvious naman doon sa column niya na bakit hindi niyo subukan mag-file ng test case. This is a test case. Kaya kami, si Presidential Aspirant Bongbong Marcos ay naaawa sa mga kasama natin sa gobyerno dyan sa COMELEC sapagkat pinaglalaruan ng mga yellow propagandists itong COMELEC. Binubuhusan ng nuisance petition imbis na hayaang makapag-concentrate ang COMELEC sa paghahanda sa mas seryoso, mas mabigat at mas masalimuot na mga trabaho patungo sa 2022 election. Okay, so sa mga supporters ngayon ni BBM na nakatutok sa programa ni Bay Erwin Tulfo, Attorney Rodriguez, anong mensahe mo sa kanila? Ay, lilinawin ko po uli na tayo ay pag-usapan natin ay tungkol sa nation building at wag po tayong padadala at higit na wag tayong papatol dito sa political propaganda na mga yellow wannabe political assassins. Let's think of the future. It's clear in the mind and vision of Ferdinand Bongbong Marcos Jr. that this coming election is all about the future of the Philippines, and the future of every Filipino. Maraming salamat, Attorney Vic Rodriguez, Legal Counsel ni Presidential Aspirant dating Senador Bongbong Marcos. Mag-ingat po kayo, Attorney Vic. Thank you. Maraming salamat at mabuhay ka.